Tama na dyan na jigas ko. Jigas! Dapat rin kami nga gumagad lang, nakajigas na tan. Minalim ka kung maglako, minalay mga gutang. Kabaling! Minalam ka malugay. Adi mo, ano, panay mo it? Lagay! Nabannog ako na elektrotaray ka! O kasi sa mamana, bakit kinamda nga to? Tapag limlambang ka? Ha? Ha? Bakit? Bakit naman tinay patakam? Bisa nga. Bisa ram. Lakay! Aping ang tortore ka! Olay nak ka! Aping ganano kaya! Olay nak ka niya! Lakay! Nabannog ako na elektrotaray ka! O kasi sa mamana, bakit kinamda nga to? Tapag limlambang ka? Ha? Nagputo kami bakit? Baka umisitak. O kasi sa bam, kunak lagi din na mangyayari kinyamon. Tingnan pinakulan na mo bakit? Kat kasano, kalalpas ko lang anangan, tapos pinagtaray-taray na. Duldog ka talaga. Kinuduldulog ka bakit? Apay kami nga sumurot ka. Apay baka ang taray ka? O kasi sa bam kiti, muryo ka nga talaga, kakapimatan. Nilaki ni bakit ko na ya. Timplana kiti kapita, pampait ka tiniripyo sa dyan, kan? Ay ko! Ay ko! O kasi sa bam, agsubli ka dito, muryo ka nga talaga. Mati ka gawa ito balay ha. Okay pang laging ganito. Nilatig mo, ngit kita. Nagulo ka matong ba? Bak, ano kayo mga sounds nga? Sounds? Okay. Sound trip. Ayun kaya, pumusta kaya mga barbaro nga trabaho? Ayos mo it. Uri kas kasano. Mag-ubra mo ulat ta. Baka si kama busi jaya. Sirik na ano ka, ano si ka boss. Madigbalin ang mate. Katay lang at tauhan tayo lang mata. Oo, tauhan. Arami din tayo lang magajay ko. Utos damot. Siguro, dado ti pinagmulmuling-ling mo jaya kasi jay mamubram. Hindi ka mo natagari ah. Para logi jay kumpanya, ano pa. Mabuyad ah. Mabuyad ah. Siyempre, trabaho mo, makabayad ka ito utang mo na. Ha? Siguro rin dapat mata. Siyempre, bulan pa mo bago makabayad mo. Di siyempre, may nagsildo ka, painumin na kaon. Kuwan ah. Tapos, siyempre, ang utang ko kanyaman niya. Di ka may kawa? Utangan ka rin. Okay, sabab natakalagawin, sabi lumutang ko. Sak ko mati pa utangan ma. Magsikad daw ubra, magsak ngay. Ako pa mo, ubra pa lang, umpisul daw. Balyam ka din, inom takit din. Naman ang tadyo mo ng sahod mo, ni utang mo di kang tinamdaman. Balin ah. At din baliktad mo karjay. Da, sardinas. Baliktad mo karjay, sardinas. Sige Rad, damdamin ng ta ah. Diket na kasama ka ilo. Paumatarupang. Kung ka mo tatalagkitan o makakadan. Awan sa. Madin sa ti maril na magurigor kan sa. Manulal daw mo dito nagkita, bumangsit pa isang mo. Pinaguyaw ka oh. Yung pumugi ka mo na eh. Di ka nagulaw. Basi tatamugin mo na. Matatindogan ni Bok ko. Mataktak ka ba ni Mugi ko? Hindi niya tayo ko ka. Oo, doon pang magalaman na. Wala na dakatsa mo, magayam niya. Ngayon ka naman yung chat mo, nag-chat ka niyak. Sino Ajay? Secret. Lakat ta. Tagtagi na mo lang Ajay ba? Hindi ko na mamadi ka mo ah. Tagtagi na mo lang Ajay. Nih. Tinanjo ah. May titungtungan tagi tinadua. Wow!
Namiss ka, boy. Pamugingan ka mo na minsan lang. Hindi ko lang anong gamutin. Yo! Daka mate! Lanit. Oh, pamuda mo na. Dak ka nagbaliwan na yan. Kasi babali la trabaho na kayo. Umatagad din. Ay, boy. Kuminis ka pita ako na eh. Alam mo na nakasapatos ka, gaddel ka pa, hindi karasalo ka, karasugat ang kiti ko ha. Bisikol, so nga, karasugat. Di pa ko Abraham ka man. Stay ta lang igigid pala na Hindi na pibang ako. Gayam no nagtrabaho sa balay. Oh. Awang gadil na. Bumang lupa yun na eh. Uli gamutin. Madaglalang di gadil na. Hindi kayo diret mo eh. Apa na bang sitak ideya? May lotion ka pa ya. Oo na yan. Kari ha. Yeah. Pangot man. Simboy. Amat init, kinawa. Apa nagsasangar kayo? Siyempre ka kuha. Ang malimod. Tayo, palpadlawan niya. Ang balinsa. Painom ka na. Ang pay ka raw. Abunuan nyo pa lang ata, bayatan tanusul daw. Sikat eh, dito yung brana. Boy, da barbecue na pala na. Arburan ta pala kayo barbecue na. Balin ah. Oh, baling ka na. Gikas, mabalin. Jikas. Dama. Oy. Kita man da na jikas ko. Gikas. Dapat rin Amin ta. ang gumagad lang, naka-gikas na tan. Minalim ka kung maglako, taminalay mga agutang. Mabalin. Minalam ka malugay. Adi mo, ano, panay mo eh. Mga pagatang nga, mati kang rumasyan no, pagatang ka. Awain. Siya na mo ta. Di ka masay nga, ardi kami igid, katay kami. Adi ka kasi kanyak, manula tubo dyan, duwa kasot. Kita adamot tila ko, madamot ti kanam. Ang dami rin takpa yun niya, tapos sa dayo kaon. Una susulang na ko si damon na. Pagkatag ka Gmail, pagkakapsaut. Muna unang ipengor gitubom kan yung nga duwa gasot. Duwa nga red doors tininom yung timisarap yan. Tapos manong kanin masakakin una. Sa di pa ko bita max no ka kinsi ka pa ino ko. Adi, nukuan. Ay, ito ba ito? Talo daw ata ang inamag. To bitaw? Wag, 3 days. Sigurado, tanong malpasading nga negosyong may dapay utang mo. Abunado pa iya. Yan. Awan. Unti mangyari no kastaw. Tayo nga tanong. Kasaba pa. Nakapudpudot pa yun. Dama ah. Nagangin ni. No, agiwarag ti ko. Matamaan no kasto. Woy. Ito gumata kita ramata, kwata di barbecue. May tikan niya. Wala. Nga atin. Dala may speaker ng Calderwine. Amok pag inuman tayo, tanong madita tayo makita. Yun na. Jayo ni tiktak. Ganda yaw. Di ka bakiran na na. Ano ko sumabsabo ito? Nagbangsit mo law na yaw. Siptik tang. Pinagalangan mo ito na pa ay kwa. Baboy ang babae sa siptik tank. Kasi tayo ang mga mamartag sa siptik tank. Baru majing ako ya. Wala. Title. Mali kayo makapulutan. Hindi tayo dyan. Ako makakita kanya tayo. Ang makita ka na bubuyok tayo mate. Baka nabit kang mawalaw dyan. Sobrang bangsit na. Napagsil mo na nandiyo kaya awan mo na. Mabak ya. Amin tayo malaga bumangsit. Uy na. Kaya mga pagdalo sa atin. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degreaser. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalik mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na na may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Nagtaros ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato Kanyak ah. kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagtaros mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 Degreaser. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.